Okay, alright, mga kaibigan, magandang araw na naman po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayo? At syempre mga kaibigan, sa ating pong mga ginigiliw na mga OFW, ayan, ingat-ingat po kayo, kumusta po kayo dyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Okay! Ayan, bueno mga kaibigan, sa araw na ito, ito po ay isang request, requested reaction, gusto nila. Bigyan naman natin ng reaction si Papa Dins. Kung nyo mapapansin po, si Kabisnes ang ating binibigyan ng reaction. At sa pagkakataong ito, nakita ko ang isang interview, isang one-on-one interview ni Intoy at ni Papa Dins. Dito, makikita natin ang tunay na kalagayan ni Intoy. Ang kanyang larawan ng kahirapan nung siya ay nasa Samar. Pero mga kaibigan, bago po ang lahat, hinihiling ko po sana sa inyo, kung bago ka lang sa akin channel, na sana po ay papindot na lang ng subscribe button at bell button para maging updated ka sa susunod nating mga video. And by the way, akin pong hinihiling sa inyo na sana samahan niyo ako sa aking misyon at panalangin na sa taong ito mga kaibigan ay maabot na po ni Kabisnes ang kanyang 1 million subscribers. At congratulations, tumataas po ng tumataas si Kabisnes. Sa ngayon po ay 376,000 subscribers na po siya mula po nung nag-umpisa tayong mag-react sa 373. So tumaas po ng 3,000. At si Papa Dins naman mga kaibigan, grabe congrats, tumataas din po si Papa Dins. Sa ngayon po mga kapatid ay mayroon na po siyang si Papa Dins po ay mayroon ng 92. Tama ba? 92,100 viewers. Mula po naman ito sa umpisa, nung nag-umpisa naman tayong silipin ng kanyang channel is mula itong nung nag-umpisa akong mag-react ay 90.6. Ayan po ang bilang. So congratulations, no? At sana po ay samahan niyo ako rin sa aking dasal kay Papa Dins. Ibigay po natin ang regalo sa kanya na maabot niya ang kanyang silver button sa 100,000 subscribers. Kunting kimbot na lang ito mga kaibigan. Bueno, ito po mga kaibigan, pakinggan natin ang ating munting reaksyon sa isa sa pag-uusap ni Papa Dins at Intoy. Ito po mga kaibigan. Tawag nito, pagkatapos mo magawa lahat, wala na. Kumbaga, pambayad na lang sa utang. Kasi syempre mo din, kailangan mo rin ng ano eh. Kailangan mo rin ng panggasto sa pang-araw-araw. Okay. Si Intoy po mga kaibigan ay isang typical na mangungupra. Okay. Pag sinabi nating typical na mangungupra, kaya po napareak ako dito dahil nakaka-relate ako. Maliban sa parehas kami ng waray, ako ho ay tubong Samar at talagang alam na alam ko ang kalagayan ng isang mangungupra. Bilang isang mangungupra, napakahirap po ng ganyang kalagayan. Sapagkat si Intoy, tulad ng sinabi natin, isa siyang typical. Ibig sabihin, ang tawag sa kanya ay paraglukad. Katulong lang siya. Sa ganitong sitwasyon, pag ganyang magkukupra, ilang araw ang bubunuin mo mula sa pagkuha ng nyog, ang tawag doon, pangangawit, iipunin yan, tapos tatanggalan ng bunot. Yung pagbubunot, no, tinatanggal ng bunot, bibiyakin yan, isasalang doon sa tinatawag nila. Yung bahay, ang tawag doon ay lunan. So, isasalang yan doon, tapos lalagyan ng apoy. Kinabukasan, kung okay na, papasok sa prosesong paglulukba o tinatanggal na pagsisiparate yung pong kopra na niya doon sa bao. Tinatanggal yan. Tapos ilalagay sa sako. At yun ang pinakamahirap dahil mula doon sa pinaglutuan, bubuhatin yan papunta sa barangay, isasakay ng tricycle, kung may tricycle sila, i-deliver doon sa pamilihan ng kopra. Tapos doon pa lang magiging pera. Sa prosesong yan mga kaibigan, yun ang pinakamahirap. Kasi sa estado ni Intoy, mangyari ang partida dyan, isa sa may-ari ng lupa, isa sa katiwala ng lupa, at isa sa katulad ni Intoy, tagalukad. So, ibig sabihin, ihahati yan sa tatlo, kakaltasin yung gastos
mula sa pagbubuhat o yung howling mula sa pinaglagyan ng kopra papunta doon sa bintahan. Now, alam naman natin, napakamura ng kopra sa Bisaya, sa Samar. So, kung halimbawa, umita ka ng nabayaran ng 6,000, kaltas yung mga gastusin, siguro magninit lang siya ng 1,500. Isang linggo. Sa estado ni Intoy na mayroon siyang anak, mayroon siyang asawa, nandyan pa rin ang kanyang mga magulang, kulang po yun. Siya yung tinatawag na isang kahig, isang tuka. Ang pinakamasaklap dito at pinakamahirap na sitwasyon kay Intoy, kung dumarating ang panahon ng emergency, wala siyang matatakbuhan. Kaya nga ho, mapapansin natin mga kaibigan, sobrang nakaukuro tayo sa kalagayan ni Intoy. Kanya mga kapatid. Ah, ito kuprahan ito. Yun mga kaibigan, yun yung sinasabi nating lunan. Yun yung pinaglulutuan ng kopra. Itong nakikita ninyo, ito yung bunot. Yan yung bunot. So, mula sa nyog, isisiparit yan. Napakalaking proseso pa rin yan mga kaibigan. Abutin pa rin yan ng araw. Sinong may-ari nito? Ito, may-ari niya ngayon. Yung bahay niya. Saan? Nasa kabila. Sinasabi ni Kapapa din sino may-ari nan. So, tinuturo niya yung may-ari. So, ibig sabihin, nung time na yan, isa nga lang siyang typical na mangungupra. Alalay lang kumbaga. Ayan mga kapapi, oh. Dito ako nagtatrabaho dati. Kupra. Nakakamiss din, pero parang ayaw na pa. Ayaw mo na. Nakita nyo yan. Nakakamiss din, parang ayaw. Kasi, paano? Naranasan na rin ni Intoy kung paano mamuhay sa Maynila. Alam mo, dito sa Maynila, kung isa kang magkukupra sa probinsya at dito ka sa Maynila ay masipag ka. Although, napaka challenging ang buhay Maynila, pero magiging magaan pa rin kasi magbenta ka lang, magtinda ka lang sa bangkita eh. Pwedeng-pwede na dahil maraming tao ang Maynila. So dito sa Maynila, mga kapatid, maraming diskarte. And that is the reason why na ilan po sa mga taga-probinsya ang kanilang mindset pumunta sa Maynila para ma-survive ang kanilang pang-araw-araw. Bumalik. Magkano ba kinikita mo dito? Ano eh? Siguro 250. Oh, ayan ha, 250. So kung isang linggo yan tinatrabaho niya, ibig sabihin kung 250, isang araw yan. So sa isang linggo, magkano? Huwag na ito, maghapon ka lang gumagawa ng 250, maghapon. Ano bang, di ba, ayan, kumuha ka ng mga balat ng buko, sa kupra, sinusunog. Oo. Oh. Ayan yung, di ba, panggawa ng mantika. So, yun yung yun yung pagpoproseso. Napakahirap, no? Ano yan, kayo mismo nagbebenta o may kumukuha dito? Kupra? Kami mismo nagbebenta, no? Yun yung sinasabi natin, mga kapatid, na yun yung expenses na matapos magawa yung kupra, mula dyan sa lugar na yan, ha? I-deliver yan. I-deliver papunta sa bilihan ng kopra. So yung doon sa mga bumibili, ha? Yan, yung mga kopra buyer. So, yun ang may gastos. Kasi mula sa howling, isasakay ng tricycle, kaltas na yan sa gastos. Kami doon sa bilihan talaga ng bintahan talaga ng kopra. Ayun, no? Tsaka matagal na proseso yun bago maging pere. Mga ilang araw? Pumuti ng isang linggo. Isang linggo. Ito pa mga kaibigan, ang pinaka napakasakit niyan. Kasi habang ikay magkukupra, kakain ka, di ba? May pamilya kang iniwan, kakain yun, syempre. So dito, saan ka pupunta? Mangungutang ka. Ang pwedeng option dyan, mga kapatid, uutang ka, advance ka doon sa may-ari ng kuprahan, or kung mayroon man isang tindahan na suki kang utangan, so uutang ka doon mula sa bigas. Kasi iiwan mo sa pamilya mo eh. Aakyat ka sa bundok, magkukupra ka. Iiwan mo pamilya mo. Pagbalik mo sa bahay kapag na-deliver na yun. No? So, kailangan mo ng pagkain in advance. Kaya, malamang sa malamang, pag natapos yung kuprahan, it's either sakto lang o kaya kulang ka pa.
sa last. Kumbaga, tawag na ito, pagkatapos mo magawa lahat, wala na. Kumbaga, pambayad na lang sa utang. Kasi siyempre mo din, kailangan mo rin ng ano eh. Kailangan mo rin ng panggasto sa araw-araw. Kaya... isa lang sa binibiliban ko rin dito, no? Kila ka-business, kila papa din sa yung ganyan. Yung talagang kinukuha nila yung lahat ng detalye ng taong tinutulungan nila. Katulad yan kay ano, kay Intoy. So, hindi naman nila itinuling na kaiba. Isasama na nga nila sa Maynila. Pero, kumbaga mabusisi na binubusisi ang bawat detalye ng buhay ni Intoy. Mahalaga po yun sapagkat mga kapatid, alam nyo ho, dito kasi papasok kung ano yung suporta na pwede nilang ibigay. Kung ano yung assistance na ibibigay nila kay Intoy. So kaya kailangan makita nila yung buong kalagayan ng buhay ni Intoy. Bago ano, mabenta. Tama na yun. Wala ka ng ipon. Kumbaga, hindi ka ba tapos sa ginagawa mo, parang na, ano, nahihina. Oh, yun. Yun yung maliwanag yung sinabi niya. Hindi ka pa tapos sa ginagawa mo, kumbaga pambayad na lang yun. Pambayad na lang yun. At wala kang ano, wala kang magagawa. Dahil kung hindi mo rin naman gawin, hindi ka makakakain. Sobrang hirap. Ilang taong ka nagkupra? Nung pag-uwi ko, galing sa inyo. Isang taon yun. Oh, grabe din, no? Isang taon. So, nagkaroon si Intoy ngayon ng comparison, no? Kasi isang taon. Oo. Mula nung ano, mula nung umuwi, nagkopra na siya. Pero hindi lang yun, I'm very sure, ha? Kasi nung nung nag-stay na siya doon sa ano, sa summer, I'm very sure mangungupra na rin siya eh. O, di ba? Isang taon. Kasi galing siya sa amin. Eh nung bago ka mapunta sa amin nung unang-una nung sa sewing machine. Anong ginagawa mo? Ganto rin, boss. Ganto rin. Oh, yun, tama nga. Tama nga yung iniisip ko. Oo. So ibig sabihin, bago pa siya naging konektado doon sa bahay, buhay nila ka-business, ay isa na siyang mangungupra. Nagkukupra din. Pero simula ilang taong ka nagkukupra? Kasi natuto ako mga 16 na eh. 16 years old. Nagkukupra ka na. So grabe ang tagal ng proseso niyan mga kapatid. No? Sobrang tagal ng ano niyan. Pero mararamdaman mo, sa bawat katagang binibitawan ni Intoy, ninanamnam ni ka-business. Iniintindi at inuunawa niya to the point na kailangan makita niya yung kabuuang larawan ng buhay ni Intoy. Ngayon, ito na yung pinakamaganda. Alam niyo mga kapatid, ito na yung point. Malaking punto ng pagbabago ng buhay ng mag-asawa, si Intoy at ang kanyang asawa at ang kanyang pamilya, yung pagpunta nila sa Manila. Napakaswerte nila kasi mayroon silang sandalan. Nagkaroon sila ng malaking salbabeda, kumbaga, na pwedeng sumagip sa buhay nila. At yun ay ang pamilya ka-business. Ito mga kapatid, ang dito tayo sa punto ng pamamaalam ni Intoy sa tatay niya. Marami tayo. Mapapansin mo mga kapatid, ngumingiti si tatay niya, ngumingiti si Intoy. Ngiti, pero kung ating makikita ang buong larawan, hirap. Sapagkat ang pinakamahirap na punto, yung paghihiwalay. Alam mo sa amin sa Samar, may meron kaming kasabihan eh. Di bali na daw, sabi nga, di baling mahirap basta't sama-sama. Yung family tights, yung kahit ano, basta nandyan lang, kung anong kakainin, nandyan masaya. Pero itong punto ng paghihiwalay, alam natin na malaking pagkakataon to at opportunity na mabago ang buhay. Pero ang hirap nito ng adjustment sapagkat ilan taon silang nagkasama. Si Intoy okay lang kasi nakakaalis si Intoy. Pero yung apo niya, ito ang pinakamahirap eh. Sino ba sa atin dito, mga lulo, yung may mga apo na, hindi ho ba? Ang pinakamahirap na buhay, yung first apo, kasi mahal na mahal yan ng lulo at lola. At ngayon, iiwan, kukunin, yun ang pinakamahirap na punto.
So ayan, naka-ready na silang umalis. Sa akin lang, sana panghalagaan, sana panghawakan ni Intoy ang tiwala na ibigay ni Kabusiness. Sana suklian niya ang kabutihang ibinigay sa kanya. At sana magsumikap siya para maipakita, hindi lang sa pamilya Kabusiness, sa mga taong nanonood ng kanyang kwento, ng kanyang buhay, sa mga taong magbibigay ng mga munting regalo para sa kanya, pahalagahan niya ang mga bagay nito at ipakita niya na mayroong magandang patutunguhan. Huwag sanang lumaki ang ulo, huwag sanang magbago, manatili sana siyang nakaapak sa lupa. Maraming maraming salamat, Papa Deans. Sobrang salamat po. Totoo nga ang kasabihan, kung ano ang puno ay siya rin ang bunga. Sana po mga kapatid, ang dalangin ko ay pasayahin naman natin si Papa Deans, na sana ay maabot niya ang kanyang 100,000 subscribers para makuha niya ang silver button. Yan lang po ang maaaring maging kapalit sa mga paghihirap na ginagawa nila, sa mga tulong na ginagawa nila sa ating mga kababayan. Sa pamilya ni Intoy, sana Intoy, panghawakan mo ang magandang biyayang ito. At sana ay manatili kang nakaapak sa lupa. Sa muli po mga kaibigan, ako po si Taong Gala. Kung na-inspire kayo sa kwento ni Intoy, sana po ay bigyan mo lang ako ng malaking hug, like and share. At syempre, Miguel Love Shoutout, binabati po natin ang ating mga kapamilya dyan, sa mga kapatid natin Kabusiness na nagtiwala sa atin. Thank you so much po sa inyong pagtitiwala sa mga reaksyon na ito. And of course, sa ating pong Team Ayuda Revive, Team Bornebol, Team Pima, and of course Team Budol, at sa iba pa nating mga kasangga dyan, sa iba pa nating mga kababayan, mga kapatid na sumusuporta sa ating pong reaction video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po mga kaibigan. Thank you so much and God bless. Ingat po kayo.